Opisyal nang ipinakilala ng Regional Training Center Bicol ang mga bagong halal na opisyal ng Class Pinagpala ng Public Safety Senior Leadership Course o PSSLC. Isa sa mga nahalal ay si Police Senior Master Sergeant Jelanosga ng Nava Municipal Police Station na masayang tinanggap ang kanyang bagong tungkulin bilang presidente ng klase. Sa kanyang pahayag, sinabi ng 40 anyos na si Lanosga na hindi niya inaasahan na siya ang mapipili lalo na't may mga kasamaan siyang mas nauna sa serbisyo. Gayunpaman, tiniyak niya na gagampanan niya ang kanyang tungkulin ng buong husay. Lang po sa buong class Pinagpala, tulungan lang tayo, walang iwanan kahit saan, anywhere, pwede tayong mag-contact kung may problema, isang text lang. Sabi nga namin, unity tayo, isang team ang class Pinagpala. Nagbigay din ng mensahe si Police Lieutenant Colonel Tyron Dutimas, Hepe ng Regional Logistic Research and Development Division ng PRO5 bilang panauhing pandangal. Binati niya ang mga bagong opisyal at ang mga estudyante ng PSSLC. And sila mag-guide din sa kanila. And whenever na may mga problems na na-encounter sila, sila rin yung mga pupuntahan ng kanilang mga classmates. 7 sa 55 estudyante ang naitalang opisyal ng Class Pinagpala. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Ryan Linaresas, tagapagsalita ng RTC Bicol, layunin ng kursong ito na mapaunlad ang kakayanan at kaalaman sa pamumuno ng mga pulis sa kanilang sakop na mga lugar. Bale itong training ito ng SLC, ito yung nasa mid-level ng opus ay ng senior PNCO na tinitrain sila maging isang leader. This time itong induction para maging official officer sila dito sa loob ng training center kaya nagkaroon ng induction of officers. Magtatagal sila sa PSSLC hanggang sa Pebrero 2026. Samantala, nitong Miyerkules, muling nagtipon-tipon ang mga miyembro ng RTC Bicol Advisory Group para pag-usapan ang mga hakbang na makakatulong sa pagpapalawak ng kaalaman at kakayanan ng kapulisan sa Bicol. Nanguna sa aktibidad ang hepe ng RTC Bicol na si Police Colonel Richard Aquitania at Attorney Louie Toldanes na siyang chairman ng grupo. We are in full support to the RTC5. We think of whatever programs, projects that could possibly help yung ating RTC5 na ma-attain talaga natin, ma-achieve natin na yung recruit natin after undergoing ng academic training sa RTC5 will be one of the best police officers that we will have in Region 5. Naniniwala ang advisory group na dapat bigyan pa ng mas malalim na pagsasanay ang kapulisan lalo pat malaki ang papel na kanilang ginagampanan sa pagsisikap ng pamahalaan na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa bansa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.